Araw mga kadeway, Aleks na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Sa video natin ito, i-share ko naman sa inyo yung sukat ng ating BL Live. At papaliwanag ko rin yung design or bibigyan natin ng konting review kung bakit ganito yung design na naisip natin. Pagdating sa ating lapad, mayroon tayong 14.9 inches. Okay, so pagdating naman sa height, ang box natin na to ay mid-high pa lamang. Okay, so meron tayo sa taas instrumental at sa baba naman woofer. Ayan guys, ang woofer nga pala ay pinaghalong instrumental at soap. Ayan, so nasa gitna yung kanyang frequency. Okay guys, let's go. So, same size lang itong apat. Ayan. Okay. So yan, liit lang oh. Kita mo. Okay, pagdating sa front view, napakaliit. Ayan, space saver. At pagdating sa lalim, okay, so dito tayo pumawi ng konti. Medyo mas malalim yung kanyang box or design. Kung mapapansin nyo, medyo nakalubog yung ating speakers dito. Ayan. Na kung saan ginawa natin ito para mas mapalakas or ma-boost yung power ng speaker natin. Yung sound, magkakaroon ng pagbuo ng tunog sa loob bago ilabas. Ayan, parang semi-horn ang tawag or parang horn concept pala yung tawag. Ayan guys, at sinama na rin natin dito yung ating tweeter para mas makatipid tayo ng space or para mas maging compact yung ating B-Live series na speaker. Dahil instrumental speaker lang ito or mid-high, so hindi natin kailangan malaking volume para sa ating speakers. Ayan. Sukatin natin yung ilalim. Yan. So medyo may shadow kasi hindi nakikita. So pagdating sa lubog o hangganan ng ating speaker, so meron tayong more than 10 inches or 10.5 inches. Ayan. Okay, so kita ba? Almost 10.5 inches. So pagdating sa ating lapad, meron tayong 14.9 inches. Okay, so pagdating naman sa height, 14.5 yung height ng ating box. Okay, so pagdating sa depth or lalim, meron tayong 21. So bumawi tayo sa lalim ng ating box. Okay guys, so ganun lang yung sukat ng ating box. So ano pa ba? Ang tweeter pala natin ay okay, 13.5 by 5 yung height. Yan. 5 yung height. Tapos yung lapad ay 13.5. So pagdating sa likod, may dalawang speak-on para sa instrumental speaker at para sa tweeter. Saka pala yung gagamitin nating speaker ay Johnson Jupiter para sa tweeter, Ace LX20 para sa mid or instrumental speaker at yung K650 naman para sa ating woofer. Okay guys, ang setup natin dito ay mid-high pa lamang. Feel the power, feel the pure energy of live disco mobile.
played at high volume, preferably in a residential area. Battle mode activated.